Nagbibigay lambot lalo sa balat, mababawasan ang paglitaw ng mga pinong linya kasama na rin ang mga wrinkles. Balat ng saging, napakaganda ng dala, wag na wag nating itatapon. Ito nga sa pinakabalat ng saging, kunin natin yung gitna lamang, yung medyo maayos-ayos pa nga. Di mo rin talaga sukat akalain sa dala nito at benefits lalo sa balat, napakaganda. Lalong-lalo na rin ang nutrients na bigay. Katapos dito sa pinakabalat ng ating saging, budbudan lang po ng pinakaasukal. Ting asukal, brown na asukal ay pwedeng-pwede yan. Natural itong butil-butil na datingan, isang katas na nagbibigay exfoliate din sa ating balat. At heto na nga ang pinakaitsura niya pagkatapos ko lagyan. At naglagay rin ako dito ng powder na gatas, direkta natin ibudbod, ikalat mismo sa pinakabalat ng ating saging. Dito nga po sa ating ginawa, napakaganda nito, makatulong makaalis gaya sa dumi, kasama na rin ang pangingitim gaya ng dark spot. Makakatulong din lalo na sa may acne na nagbibigay moisture at brightening, at dito nga po, direkta nga lang natin tong ilagay sa ating mukha. Dahan-dahan nga natin tong idampi sa ating mukha, taas at baba, at dahan-dahan itong i-scrub at i-massage. Naglalaman na rin to ng mataas na collagen, lalo na rin ang pinakabalat ng saging. Dito nga sa tatlong kombinasyon na ating pinagsama na nagbibigay malambot at pinapanatilihin itong moisture ang ating kutis. Dahil ang saging kasama ng sugar, kasama ng pinakagatas, nakakatulong na rin to magpabuti lalo sa balat, na nagbibigay na pantay na kulay. Higit sa lahat, tumutulong tong bawasan ang pinakakulubot o yung pinaka-wrinkle sa ating kutis. Dahil naglalaman na rin siya ng antioxidant, vitamin C, lalo na rin talaga ang dala ng banana peel. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.